traktor na nagha. Oh, kani sa atong iba babag-babag dire. Ang katawan na mo kanang total. Baliha, baliha. Agay. Buka lagi ni sapatos, bigyas ka ana. Di ani ko bitay. Bitay ko. Wala siya. Ang ko sila. Ako ano na. Patulong ako dito. Yan naman yung ilaw. Ilang? Ok, ok, oga, ok. Ang pakuan na dapat sa tuloy. Dong ni i-off sa itong ako dong din ibalik na po dong on. Look. Oops, ito sa cellphone ko. Panlang ko ano? Manalo. Kanang mga kontakto din ako. Ikaw atas dito na. Ano kanino gusto mo? Wala na. Dito na dito. Ay natulog. Wala na tinabot ito sa. Kung tayo. Trapal na lang dito mo mo. Pinaan lang sa among atop karon mindras wala kami kapalit og sin kay kanang inyong kabukid pobre kayo. Nakadali-daling palit og sin. Ako sa ito na? Ako magpang. Taas pa dire. Oh, nya piluon ana. Alipitan na natin ito ayan. Naog na lang. Muna itong tarungan eh. Ha? Kumanin na siya. Kung na lang ito
na lang ko ilansang eh. Ah, bilang. Oops. Wala ka tunog na to, yelo na to binukon. Hawad niya kay mulusot ka, naog na lang dibe. Naog na naog. Basta na oh. Paganda na may kawayan na lang. Katong mga kawayan dyan, kinuha ang lansang na din oh. O, dong. Pagpunit tayo ng lansang diha tong og martilyo. Eh, kataglulan mo katong lansang nga guys, pinaka nagmay. Hindi naman lagi ito makita dong. Kita. Right? Right? Oh, kata dito. Lo? Ha? Ito. Sila ko ba? Kata nga dito. Malang ana malang kumulog. Mukuangan, tumuli na pugla. Inani ah? Saan man ang imong wala ni, babag. Lupit. Bye. Oo. Hindi sa kung pulos. Kung tao din pulos. Nuli na glansang do. Anak na lang. Oo, paanak ka. Ha? Anak na. Di ba? Di ato. Babag. Na. Lusot lagi yung uwan niya. Karon na di kay daghan ng ibutang. Na upat ra kabok. Niya dihay, paanak. Basta kumoy ra yung lansang. Pwede. Aman lansang matilyo daw. Ay, oh, De. Oh. Nang madili dia. aman. Ah, Yo, gusto ko ato dito, kaya pawong na oh. tingin ha? Naunsa naman na. Basta tingog ko pawin na do. Lagi ara